welcome to Principles of Marketing. So we are still in the chapter 1, which is Marketing Principles and Strategies. So this will be the continuation of chapter 1. So for now, or for today, we will be discussing the marketing mix. So marketing mix is also known as the 4 P's of marketing. So ano ba itong 4 P's na ito? Hindi po ito yung pantawid pamilyang Pilipino program ng government ha. So yung 4 P's na ito yung tinatawag natin na product, price, place, and promotion. Okay? So yan po yung 4 P's. So yung 4 P's po na iyan, yan po yung kino-consider natin when we are about to put up our own business. So kung halimbawang gusto mong magtayo ng sarili mong negosyo, etong apat na ito ang unang-unang i-consider mo. So, kailangan alamin mo muna kung ano yung produktong i-offer mo. Anong presyo ba ang ilalagay mo para dyan sa produkto mo? Saan mo ba maibebenta ito? At paano mo maibebenta ito? Through the promotion. So, isa-isahin natin. So, first, product. In this category, we focus on the benefits and features of the product. We should also consider product interaction. Below is a list of some considerations. So, ito yung mga kailangan natin i-consider kapag magkikreate tayo ng product. So, who wants the product and why? What needs does it satisfy? Does it solve problems for the consumer or help them overcome challenges? So, gaya nga nung nabanggit natin sa ating goals of marketing, yung una, yung understand the market. So, ito siya, yung who wants the product and why, and then what needs does it satisfy. So, with this, kailangan alamin mo kung sino ba yung may kailangan doon sa produkto mo. Yung bang produkto mo na i-offer sa kanila, makakatulong sa kanila, masusolusyonan ba yung needs nila, okay? And then sabi nga, does it help them overcome challenges? So ano ba yung purpose noong product mo? Which of the products features help it meet the needs of the consumer? So aside from having the product itself, meron niyang different features na kung saan bawat features na yun makakatulong sa ating consumer. Does the product have a competitive advantage? If so, what is it? A competitive advantage is something the product has that makes it stand out from the competitor's goods. It could be the price, quality, a guarantee, or after-sales service. So, ano ba itong competitive advantage na to? Kumbaga, ito yung edge mo against your competitor. Ano ba yung meron dyan sa produkto mo na wala sa competitor, na wala sa kalaban? Para yan mismo yung piliin nila at mag-change sila ng brand at piliin yung brand mo. So, it could be the price. So, karamihan talaga sa mga consumer or sa market, ang pinipili talaga yung mababang presyo, syempre. Pero hindi naman lahat tumitingin sa presyo. Syempre, may tumitingin din dyan sa quality noong product. And then, a guarantee or after sales service. So, may iba na customer na sa after sales service. Ano ba tong after sales service? Ito yung like for example, warranty noong product, and then yung customer service, like halimbawa for the internet, kung sakaling magkaroon ng problema, na entertain ba agad, nasusolusyonan ba agad, na-actionan ba agad kung ano yung problems na na-encounter with a particular product or service. So yun yung mga tinatawag natin na after sales service. So maaaring yun din ang tinitingnan ng customer kapag mag-a-avail siya ng isang product or service. Like in internet, di ba? Tinitingnan ninyo, aside from the service itself, is yung paano ba nila ina-actionan in terms of problems na na-encounter pagdating sa product. So, example natin dito si PLDT tsaka si Globe. Si PLDT, siya naman talaga, mabilis naman talaga siya among all. Pero kapag nagka-problema, todo-todo. And then in terms of after-sales service, pag nagka-problema, ang hirap nilang makontak, ang hirap mag-report sa kanila, mahirap maibalik yung service na ina-avail natin sa kanila once na nagkaroon ng interruption. Unlike any other competitor niya, like kay Globe, mabilis ang action, mabilis ang after-sales service, pero in terms of the service itself, hindi ganun kaganda. Okay? So, yan, pagdating sa product. Then, another, ask representative samples of consumers to try out the product
take careful note of their feedback regarding its pros and cons. Also ask them whether the product lacks features. Ask them how it compares to competing products. So, yung product, bago mo i-launch yan, meron kang ginagawang trial muna. So, papasubok mo muna yan sa market, or kung pagkain yan, nagpapa-free taste ka, then you take note of the suggestions of your customers regarding the product, kung ano ba yung maganda tungkol dun sa product, ano ba yung pangit, ano ba yung kailangan baguhin, ano yung kailangan alisin, ano yung kailangan idagdag. Ita-take note mo yun for the improvement of your product. Then, kung halimbawa naman na existing na yung product mo, pwede mo pa rin tong gawin, syempre, para malaman mo kung ano pa yung kailangang i-develop doon sa product mo. So, under the product, we are also considering the packaging and labeling. So, ano bang pinagkaiba ng packaging sa labeling? So, packaging is the packaging serves to contain and protect and sometimes identify and promote the product. A product's packaging is different from its label. So, yung packaging, ito yung mismong container noong isang product. Okay? Ito yung mismong lalagyan ng product. So, kung halimbawang sa sapatos yan, yung pinaka-karton ng sapatos, yun yung pinaka-packaging niya. Pag bumili ka ng cellphone, yung karton nun, yun yung packaging nun. Pag bumili ka ng isang vitamins na liquid, yung bote nun, yun yung pinaka-packaging nun. Okay? So, yun nga yung sinasabi natin na to contain and protect and sometimes identify and promote the product. So, nakakatulong din in terms of promotion yung packaging ng isang product. Mas minsan kasi mas na-identify din ang product through its packaging. So, what are the purposes of packaging? First, it protects the product and route to the customer. So, kapag ang isang product ay walang packaging, mas madali siya nasisira, di ba? And I had an experience with Shopee. Umorder ako ng face mask na 50 pieces na kung saan yung mask mismo hindi siya may karton na kasama, pero hindi nakalagay sa loob ng karton yung face mask mismo. So, ang tendency, hindi ganun na protect yung product. Parang naging prone siya sa pagkakasira. Okay? So, kaya kailangan nandoon yung packaging para ma-protect yung product. Okay? Most especially kapag liquid ang product, kailangan talagang meron niyang packaging. Okay? And then aside from packaging itself, lalo na kung halimbawang marami, tsaka tawag dito, babasagin yung item or yung product na binili mo, bukod sa mismong packaging, per individual packaging, meron pa yan na packaging talaga as a group noong items na binili mo. Okay? So, meron pa yan, aside from the package itself, meron pang other na nilalagay dyan, like yung mga bubble wrap, di ba? Para mas maingatan yung product. Next, it makes product storage and display more practical and effective. So, paano nga ba nangyayari ito? So, di ba sa mga warehouse, kapag ang product ay naka-sort naka-sort siya sa different packaging niya. Halimbawa, bumili ka nasa warehouse ka ng ballpen. Bawat ballpen nakalagay siya sa isang karton. Bawat isang karton contains 10 pieces. Then, bawat box na nagko-contain ng 10 pieces, nakalagay pa siya sa isa pang mas malaking box na nagko-contain naman ng 100 boxes. So, with that packaging, mas nagiging effective at saka mas nagiging practical. Mas madali nating namomonitor kung ilan na yung natitirang items natin, okay? So, it makes product storage display more practical and effective. And it preserves the product for further customer use. Okay, lalo na kung pagkain yan, di ba? Yung lalagyan nun, lalo na kung ang pagkain hindi mo naubos, using its packaging, pwede mo pa ulit maisarado or pwede mo pa ulit maikip, maitago yung natira na hindi mo pa na-consume. Okay? And for other goods naman, like yung kung halimbawang hindi siya nakakain or hindi siya consumable, sabihin na lang natin, kunwari yung sapatos, 'di ba? Kapag bumili kayo ng sapatos, hindi niyo naman agad tinatapon yung karton, 'di ba? May pinagagamitan pa kayo ng karton ng sapatos. Okay? So na gagamit pa sa ibang paraan or sa ibang gamit yung
packaging ng isang item. Labeling is a display information about a product on its container, packaging, or on the product itself. So kung ano yung nakikita natin na pangalan ng isang product sa kanyang packaging, yun yung tinatawag natin na label. Okay? So these are the factors must be considered in deciding on the labeling of a product. So first is establish the image or personality of the product based on the taste and preferences of the target market. So, 'di ba kung napapansin niyo yung yung ginawa nating logo quiz activity. So, mostly ng logo, yun yung nilalagay sa label ng isang product. And kadalasan din na nangyayari, mas natatandaan natin yung logo or yung label ng isang product compare sa pangalan talaga noong product, 'di ba? Mas minsan mas doon natin natatandaan yung isang produkto. So with that, na-establish yung image or personality ng isang product. Okay? Next, determine the most important features of the product to the market. So with the label, nakikita natin kung ano yung meron doon sa product na yun na wala sa iba. 'Di ba? Kung mapapansin niyo sa tag dito yung mga pansit canton, 'di ba? So iba ang pansit canton ng Lucky Me sa pansit canton ng Payless. So si Payless, makikita mo sa label niya na big. Kung may umapansit canton yung big, 'di ba? So nagkakaroon ng emphasis na mas malaki talaga yung product nila compare doon sa competitor. Okay? So nagkakaroon na di-distinguish yung features ng isang particular product through its label. And then determine where the products will be sold and the applicable regulatory requirements, if any. So with the label, nalalaman natin kung saan ba po pwede yung product na yan. Most especially pagdating sa mga Muslim country or Muslim area, Muslim community. So kung mapapansin ninyo, may mga product na mayroong ganyang logo. Ano ba yan? Yan yung tinatawag natin na halal certified na logo. So kapag ang isang produkto ay mayroong ganyang logo, ibig sabihin, pwede yan para sa mga Muslim. Pwede yan sa isang Muslim country. Kasi ang mga pagkain lamang na pwede nilang bilhin or kainin is yung mga halal certified. Ibig sabihin yan, yung product na yun is parang offered na kay Allah. Part yun ng culture nila. Most especially or specifically sa religion nila. Okay? So kapag nakakita kayo ng isang produkto, papansinin niyo kahit tumingin kayo dyan sa mga bahay ninyo, humanap kayo ng produkto dyan, any product, any pagkain, pag nakakita kayo ng halal certified, ibig sabihin, pwede yan sa mga Muslim. Pero kapag walang ganyan na logo ang isang produkto, ibig sabihin, hindi yan pwede sa Muslim. So ngayon, kung papadala mo sa Saudi yan, ng isang produkto na ganyan na walang halal, hindi bibenta yan, hindi kakikita doon. Okay? So, yan po iyon. Then, determine the placement of the product in relation to other products, particularly competitors. So, yung label ng isang product, yun yung mag-identify nun sa, mas madidistinguish siya compare sa kanyang competitor. Okay? So, ngayon, pansinin ninyo ngayon, di ba, ang packaging or yung pinakalalagyan or pinaka-container ng Yakult at ng Delight, almost the same sila. So, ngayon, kung without without the label, hindi mo madidistinguish, hindi mo agad madidistinguish kung sino si Delight at sino si Yakult. But with their label, malalaman mo ngayon yung pagkakaiba ng dalawa or mas makikilala mo kung sino yung particular brand na yun. Kapag yung label niya is something na mayroong red and not sure if white ba yon, basta may red, ibig sabihin si Yakult yon. Pero kapag ang isang produkto or kapag yung lalagyan niya or yung label niya is parang may kulay green and white, yun si Delight, di ba? So with the label of a particular product, nalalaman natin yung brand ng isang product at madidistinguish natin siya compared to its competitor. Next, product labels play a vital role in a product's marketing. And also, labels are therefore a product silent salesman. Okay? So, balikan natin to. So, sabi, vital role daw. May nagpe-play daw ng vital role yung label ng isang product. Okay? So, bakit at papaano? Kasi nga, through the label, mas nakikilala yung product. Okay? Mas na-distinguish yung isang product and sinasabi rin na silent salesman siya kasi minsan mas nakakaengganyo yung label ng isang product. Parang, ay, ang ganda naman ito, bibilin ko nga to, ganyan, ganyan. 'Di ba? So,
kaya rin siya tinatawag na silent salesman kasi nang-encourage din yung label ng isang product. Kung ang pangit naman ng label at hindi naman kaaya-aya, syempre hindi mo naman ganun bibilhin, di ba? So, kaya kailangan maganda rin yung magiging output or maganda rin yung magiging label ng isang product na gagawin ninyo. Now, let's proceed with the new product development. New product development, one of the most effective ways that companies can get ahead of competition is through the introduction of new products. Okay? So, ano ba itong new product development? Bakit ba ito ginagawa? So, yung new product development, sabi nga dito, effective way daw siya para so that you can get ahead of competition. So, kung hindi gagawin nito na isang business, hindi siya makakasabay in terms of competition. Mapag-iiwanan siya. Gaya nga na an example ko sa inyo last week, which is si Nokia, di ba? So, si Nokia, hindi niya in-accept ang Android para sa kanilang mga units. So, hindi sila nagkaroon ng innovation or hindi sila nagkaroon ng new product development. Kung kaya't napag-iwanan sila in terms of competition. So, para makasabay kayo, kailangan nagkakaroon kayo lagi ng innovation ng product ninyo. So, yun nga yung tinatawag natin na new product development. Okay? Yung pag-innovate noong product na meron tayo. Hindi po pwedeng kung ano yung in-offer natin, ano meron tayong product, yun at yun lang. Okay? So, kailangan nagkakaroon yan ng new product development. Kaya nga 'di ba kanina, sabi natin sa isa sa kino-consider din natin is yung inaalam natin kung ano yung feedback ng market natin regarding our product, 'di ba? So with that, malalaman natin kung ano pa yung kailangang i-develop doon sa product natin. So what are the rationale behind new product development? First is to defend its market share. Ano ba itong market share na tinatawag natin? So sabihin na lang natin sa Pilipinas, meron in terms of cellphone industry, ano-ano bang brand ng cellphone meron ngayon dito? So meron tayong Apple, meron tayong Samsung, meron tayong Huawei, merong Oppo, may Vivo at marami pang iba. So sabihin na lang natin na 10% ng market or 10% ng mga Filipinos gumagamit ng Apple. Sabihin na lang natin 20% gumagamit ng Samsung. 30% gumagamit ng Oppo, 30% gumagamit ng Vivo, and then the remaining percentage other brands. So yung percentage na yun, yung tinatawag natin na share nila or yung tinatawag natin na market share. Okay? So para ma-defend ng isang company yung market share nila, kailangan magkaroon siya ng new product development. Like tingnan niyo si Oppo tsaka si Vivo, 'di ba halos not sure kung ilang buwan after ilang months nang maglabas nila ng bagong unit, meron na naman silang bagong model na nilalabas or bagong unit na naman, 'di ba? So yun ginagawa nila yun, syempre para hindi sila mapag-iwanan, para laging updated yung devices nila. And also they are trying to defend their market share. Okay? Next, to position ahead of competition in a market segment. So, kumbaga, in short, itong number 2 is ikaw yung trend setter. Okay? So, gumagawa ka ng trend, parang nagde-develop ka para maka-position ka ahead of competition. Kumbaga, ikaw yung mauuna. Okay? Sabihin na lang natin, kunwari tayo nasa panahon pa ng cellphone na kung saan call and text lang ang gamit ng cellphone. So, ngayon, kung magka-create ako ng new product development, gagawin ko yung new product development para maunahan ko yung mga competitor ko. So gusto ko kunwari lalagyan ko ng internet connection or pwede ako makapag-browse through internet using my cellphone or using our cellphone. So yun yung tinatawag natin na position ahead of competition in a market segment. Inuunahan mo yung mga competitor mo. And then, number 3, to establish a foothold in a future market in the future. Okay? So, with this, kaya mo to ginagawa is nakikita mo in the future na kakailanganin to. Okay? So, like nung nasa insurance pa ako before, bago pa mabuo yung department na napuntahan ko before, which is yung sa OFW department, na kung saan ang offered is insurance for OFWs. Okay? So, bago pa magkaroon ng batas, itong insurance company is nag-offer na ng insurance for OFW kasi nga nakikita na nila
na later on, magiging mandatory na yung insurance. Parang isa sa batas na kailangan bawat isang OFW na aalis may insurance. So bago pa maging sa batas yun, bago pa maisabatas na maging mandatory yung insurance, nag-offer na sila ng insurance for OFWs. Okay? So they establish already a foothold in a future market in the future. Kung nakikita mo na in advance kung ano yung kakailanganin soon. Okay? So, aside from that, dito sa Philippine setup in terms of a digital platform, lalo na sa panonood ng mga movies. So, meron tayong mga international brands na nakilala diyan na karamihan subscriber tayo. So, nandiyan dyan si Netflix, si iFlix at iba pang mga digital platform pagdating sa panonood ng mga movies and series. So, yan, parang originated yan sa ibang bansa. But in Philippines, locally, wala pang pinaka major. So, ang nauna dyan pagdating sa digital platform na magbibigay sa atin ng entertainment na you can watch on demand is si iWant, 'di ba? Si iWant, siya yung parang local version ng Netflix or iFlix, 'di ba? So, dito sa Philippines, kung in terms of locally made na platform na ganyan, na digital platform, wala pang iba maliban kay iWant. So, ang ginawa ni ABS, nakita niya na kakailanganin yun in terms of digital platform na kung saan papanoorin ng mga tao yung mga movies previously na gawang Pilipino. So, they created the iWant. And aside from that, lalo na nung kasagsagan ng issue na malapit na nga daw sila maipasara, mas pinromote nila ngayon yung paggamit ng iWant. Kasi nga, later on, lalo na yung mga talagang nanonood sa kanila, yun yung gagamitin nila para mapanood pa rin sila. Even though na wala na sila on free TV, so with the use of their application or with that iWant, mapapanood pa rin sila. So, pinromote na nila yun before. Okay? So, yan yung sa number 3, which is to establish a foothold in a future market in the future. And the fourth one is to take advantage of strengths in product distribution. So, ngayon, kung may existing ka, halimbawa, kapag nag-create ka ng isang product development, may advantage ka na kasi nga meron ka ng existing distribution system. Okay? So, magagamit mo na yung ginagamit mong way ng distribution para mas ma-distribute mo kung ano yung newly developed product mo. Okay? So now, let's proceed with the second P, which is price. The price of your product can determine many things, including your profit, margin, and investments for future growth. Price also determines what kind of discounts or special deals you can offer. Okay, so with this, second letter P, yung price, dito natin makikita kung magkano yung kikitain, magkano ba yung presyong pwede nating ibigay, ano ba yung pwede nating i-offer, ayan. So, pwede ba tayo magbigay ng discount? So, dito natin malalaman yon. So, when setting the price, you must make sure that the consumer feels that the purchase is worth it. In other words, he or she must perceive it as a good and worthwhile deal. So, kailangan daw ang presyo na isi-set natin kailangan worth it pagdating sa customer. Yung tipong kahit magbayad ka ng mahal pero in terms of quality, sulit na sulit naman, yun yung tinatawag natin na worth it. Or, mababa yung presyo pero gamit na gamit at kapaki-pakinabang yung product. Okay? So, kailangan worth it siya pagdating sa customer mo. Okay? Then, as far as the consumer is concerned, price is not everything. Quality, for example, and after-sales service also matter. However, price is an important consideration. So, gaya nga na nabanggit natin kanina, mostly, talaga, pag bibili ng isang produkto or mag-a-avail ng service, syempre, gusto natin yung pinakamura. Diba? Okay? Pero, sabi nga, hindi lang presyo ang tinitingnan ng ibang consumer. Yung iba, tumitingin din pagdating sa quality. Okay? Or, doon sa tinatawag nating after-sales service. So, sabihin na lang natin, for all, kayo ba ay magpapagupit sa napakamahal o napakamura? So, sa status ninyo, pipiliin niyo syempre yung pinakamura, 'di ba? Pero kung halimbawang nag-earn naman na kayo ng sarili ninyong pera, may choices ka na piliin mo na yung quality kahit na magbayad ka ng mahal. Okay? So, nagkakaroon din ng changes yan as time goes by.
So your product's price must be competitive. If there are rivals in the marketplace, you need to know as much as you can about their pricing strategies. So kailangan competitive din yung presyo natin. Makakipagsabayan ka lang ba sa kakompetensya mo? Mas mataas ba ang i-offer mo na presyo dahil sa quality or mas mababa ang i-offer mo? Okay? So yan, nabanggit na merong different strategies. So ngayon, you as a business owner, kailangan alam mo kung anong strategy ang ginagamit ng kalaban mo. So, now let's proceed with the different pricing strategies. First strategy is the markup pricing. So, markup pricing is a pricing strategy that allows the seller a fixed markup every time the product is sold. So, yung markup pricing, ito yung pagsaset natin ng price na kung saan every price is naka-fix na kung magkano yung kikitain mo doon. So, sabihin na lang natin na 10% sa bawat isang produkto, 10% nun, yun yung kita mo. So, naka-fix ka sa 10% na kita in every product na nabibenta. Target return pricing is a pricing method that allows a product manufacturer to recover a certain portion of his or her investment every year. So, kung kanina do sa markup pricing is naka-fix yung kinikita mo, dito naman nakaset kung magkano yung gusto mong bumalik agad sa'yo in a specific period of time. Okay? So, kaya siya target return pricing kasi naka-base siya doon sa kung magkano yung gusto mong maibalik agad sa iyo. So, sabihin natin in 1 year, kailan gusto mong maibalik na 100% sa iyo yung product, yung investment mo for that product. So, ngayon, i-set mo yon, i-compute mo yon kung magkano yun magiging patong sa bawat produkto para ma-meet mo yung target return mo. Okay? Next, ad pricing or psychological pricing. So, is a pricing method. This pricing method is premised on the theory that consumers will perceive products with ad price endings as lower in price than they actually are. Ano ba itong ad pricing or psychological pricing? Ito yung mga presyuhan ng mga produkto na kung napapansin ninyo, yung may mga ending in 9 lagi. Sabi natin, bibili ka kunwari ng cellphone, ang halaga ng cellphone is 9,999. Yan. O kaya naman, bibili ka ng isang product, ang presyo 99, ganyan. O kaya 89, 79, 599, 699, 999, di ba? So ngayon, ang thinking mo parang mas mababa. Okay? Halimbawa sa ako kunwari bibili ako ng cellphone. Nakita ko yung cellphone is presyo niya is 15,999. Ang thinking ko doon, nasa 15,000 lang siya. Pero kung talagdagan mo ng piso, nasa 16,000 na. So ngayon, with this strategy or with this pricing strategy, mas napapababa yung tingin ng tao in that particular product. Napapababa yung tingin niya sa presyo. Kasi nga, nagkaroon ng ad pricing, okay? So, yung 16,000 parang nagmukhang 15,000 siya kasi nga ang sinet mo lang na presyo niya is 15,999. Pero ang totoo nun is 16,000 na talaga siya. At least kahit paano bumababa yung tingin, okay? Kaya siya tinatawag na psychological pricing kasi nakakaloko pa rin kahit papaano, 'di ba? So, okay. So, medyo niloloko tayo ng mga 99, 99, 99 na yan. Na kung saan piso na lang, yun na pala yun. Okay? So, yan po yung ad pricing or psychological pricing. Next one is loss leader pricing. A pricing strategy frequently used by supermarkets. Bakit? Paanong frequently used by or frequently utilized by supermarkets? So, if you are familiar with Equal brand ng Pure Gold at bonus brand ng SM. Okay? Kung papansinin ninyo, yung mga particular brands na yan na exclusively distributed by them mismo is mas mababa siya compare sa mga competitor. So kung titingnan ninyo ang presyo ng Equal na asukal kumpara sa ibang asukal, mas mura ang Equal. Ganun din sa SM. Mas mura ang bonus products compare sa other brands or other competitor noong product na bonus nila. Okay? So, kaya yun yung tinatawag natin na loss leader pricing. Sila yung mas mababa. Okay? Compare sa mga competitor. Para syempre, mas maging mabenta yung product nila compare sa competitor. Okay? Next, price lining.
A pricing strategy designed to simplify a consumer's buying decision. So, when we say price lining, ito yung pagsiset mo ng presyo ng mga produkto mo na iisang presyo lang sa lahat ng produkto. So, kung halimbawa ikaw ay nagtitinda ka ng RTW at lahat ng binibenta mo na damit na yan, iisa lang presyo, sabihin natin 99 lang lahat ng product na yan, mas mapapadali yung pagde-decide ng consumer kapag kung ano yung gusto nilang bilhin. Yung iba kasi nagdadalawang isip pa kung bibilhin pa nila isang particular product o hindi. Kasi nga, nag-aalangan sila pagdating sa presyo. Pero kung halimbawa ang presyo ng mga yan, pare-parehas na naman, mas madali sila makakapag-decide. Okay? So, kung mapapansin niyo, 'di ba may mga ganyan na RTW sa parang all items 99. Then aside from that, meron pa kung familiar kayo with Daiso or Japan Home Center, most of their products ang presyo, gumagamit itong price lining, ang presyo nila is 88 lang. So, last time kasi na pumunta ako ng Daiso, may hinahanap ako. Then ngayon, nakita ko na yung hinahanap ko doon, walang nakalagay na tag price. Pero may ilan-ilang product ako na nakita na may presyo, may tag. Okay, ngayon pagpunta ko sa cashier, sa counter, sabi is 88. And then naalala ko, oo nga pala, Daiso nga pala to. So ibig sabihin, most of their products, ang presyo is 88. Kapag may tag yan, or kapag iba presyo niyan, dun lang siya nagkakaroon ng tag. Kapag hindi 88 ang presyo. Pero kapag walang tag, ibig sabihin 88 lang pala yon. Okay? So, yun yung price lining. And in terms of naman doon sa part naman ng business, mas mapapadali yung pag-process nila ng mga na-purchase dahil kung ilan man, times lang na nila doon sa presyo na sinet nila. So, halimbawa kung nasa RTW ka nga at 99 nga ang presyo ng lahat ng items mo, so bibilangan mo lang kung ilan yung binili, then times 99. So, mas madali ang pagko-compute noong total purchases ng isang consumer. And that is price lining. Next, prestige pricing. So, ang prestige pricing ay pricing strategy that disregards the unit cost of a product or service. So, basically, ang gumagamit itong prestige pricing is yung mga kilalang brand na, yung mga mamahaling brand. So, since kilala na nga sila, dinidisregard na nga daw nila yung mga unit cost. Automatic, mahal na agad yung presyo ng isang particular product. Okay? Kaya siya prestige pricing kasi nga, kilala na sila. Okay? And automatic, mahal na agad yung presyo nila. Pero kung halimbawa bago ka lang sa industry, bago lang yung product mo, nagsisimula ka pa lang or hindi ka pa kilala, hindi mo pwedeng gamitin itong prestige pricing kasi walang bibili. Kasi nga napakamahal tapos hindi pa naman kilala. Buti sana kung kilala na, 'di ba? Pwede ka nang gumamit ng prestige pricing. Okay? Next, marginal pricing, where a business organization prices its product at a range below its unit cost but higher than its unit variable cost. So bakit ito ginagawa? They're using this para mas mapababa lang yung presyo ng produkto mo and then para maibenta mo. So that is why they are using the marginal pricing. Next, predatory pricing. A pricing strategy is where the firm prices its product lower than unit variable cost, initially resulting in short-term losses. So, paano ba nangyayari itong predatory pricing? So, yung predatory pricing, ito yung pagsiset mo ng presyo ng produktong i-offer mo sa napakababang halaga na kung saan magre-result nga daw yun sa short-term losses or magkakaroon ng pagkalugi. So, ano ba yung goal kung bakit mo sineset ng ganon? Una, para makuha mo lahat ng market, makuha mo lahat ng consumer, bilhin yung product mo, and then ang tendency nun at ang nangyayari nun, mawawala yung competitor mo. Sila yung mawawala sa industry. Magsasara yung business nila kasi nga wala nang bumibili kasi nga lumipat na lahat sa'yo. Kasi yung presyo ng product mo ay napakababa. Okay? Ngayon, once na na-achieve mo na yung goal mo na lumipat lahat sa'yo at mapasara at mapatay mo na yung competitor, mawala na yung competitor, mawala na yung kalaban, ang gagawin mo ngayon, tsaka mo ngayon itataas yung presyo. Una, para makabawi doon sa short-term losses. Okay? Para mabawi mo yung lugi mo. And then, second, wala nang magiging choice yung market mo. Kasi nga, ikaw na lang yung nag-o-offer ng particular product na iyon. Wala na yung competitor, wala na silang magiging choice, kundi yun na lang talaga yung bilhin. So, with that setup, yan illegal nga daw dito sa Pilipinas. Hindi po pwede yung predatory pricing na kung saan i-offer mo siya sa mas mababang halaga then pag namatay na yung competitor, tsaka mo tataasan yung presyo. So, hindi po siya po pwede dito sa Pilipinas. Okay? And that is predatory pricing. Next,
Going rate pricing. A pricing strategy where a company prices its product at the same level or as very close to its competitors' prices. So, with this going rate, ito naman yung presyo ng product na siniset mo na halos kaparehas lang din dun sa mga competitor mo. Okay? Bali, ang nangyayari dyan is quality na lang ang labanan. Okay? 'Di ba kung papansinin mo yung mga magkakakompetensya ng mga product, 'di ba? Halos pare-parehas lang talaga ng presyo 'yan. Nagkakatalo-talo lang sa centavos. 'Di ba? Yung iba 0.25, 0.75, 0.50 or kung hindi man mas mataas ang piso or mas mababa sa piso. Yun yung tinatawag natin na going rate pricing. Sumasabay ka lang sa mga kakompetensya mo. Okay. Next, promotional pricing. A pricing strategy involving a temporary reduction in the selling price of a product or service in order to induce trial or to encourage repeat purchase. So, yung promotional pricing, ginagamit siya para ma-encourage mo yung market na itry yung product mo. Okay? So, parang binibenta mo rin siya sa mas mababang halaga. Siyempre, para matry nila since bago nga. Pero hindi naman ito kaparehas si Predatory na nag-o-offer din na mas mababa. Kasi si Predatory, papatayin niya yung competitor. Tsaka niya tataasan. Pero itong promotional pricing naman, once na natatry na ng market, at nakita naman nila na kumagat, tsaka pa lang nila unti-unting itataas yung presyo noong produkto na yun kapag dumadami na yung bumibili. Pero, ang kinaibahan niya kay Predatory, si Predatory pinatay niya yung kakompetensya. Si promotional pricing, hindi naman niya pinatay yung kakompetensya bago siya nagtaas ng presyo noong produkto niya. Okay? So, kaya tayo gumagamit ng promotional pricing is para ma-encourage yung market natin na matry yung product na ino-offer natin. Okay? So, with this, yung promotional pricing, ginagamit talaga ito para ma-encourage. Kasi nga, kung halimbawa, ikaw consumer, tapos hindi mo pa naman kilala yung brand, pagka mahal-mahal, susugal ka ba na bibili ka ng isang mahal na hindi mo pa nasusubukan, gagastusan mo agad? Siyempre, dun ka muna sa mura. Mas okay na benta mo sa mas murang halaga para matry muna ng market mo yung product mo. And that is promotional pricing. So, break-even point. Company would make no profit but will also incur no loss. So, yun yung break-even point daw. Ito yung part na kung saan ang business hindi kumikita pero hindi rin nalulugi. So, umiikot lang yung pera ng isang business. Okay? And that is break-even point. Walang kita, wala ring lugi. Umiikot lang talaga siya. Okay? Now, let's proceed with the third P, which is place. Where the manufacturer makes the product and where people buy it can significantly influence its price. Location can also affect customer service and how quickly you can respond to orders and customers' requests. So, ang ibig lang nung sabihin, mas malayo ang customer sa seller, mas mahal ang presyo ng produkto, and then mas malapit, mas mura. Parang kapag umorder kayo sa Shopee, mas mahalayo yung seller, mas mahal yung presyo, mas mahal yung shipping fee. Kapag mas malapit, mas mura lang yung shipping fee. Okay? So, yun. Then, in this category, you should consider the following factors. Where is the best place to sell it? Where are consumers or potential purchasers going to look for it? So, before, kapag nag-put up ka ng sarili mong business, yung place daw, ang pinaka-consideration in terms of place, yung actual na pwesto or yung pinaka-physical store ng isang particular business, yun yung tinatag natin in terms of place. But this time, lalo na sa panahon ngayon ng pandemic, kasama na rin sa kino-consider na place is yung online platform. Kaya marami na tayo ngayon mga online sellers. So, isa na rin sa consideration, lalo na pag in terms of considering the place, hindi lang basta physical store yung kino-consider. Kasama na rin sa options yung online platform. Okay? How are you going to get the product to where the consumers are? So ngayon, ito naman in terms of shipment, kung paano mo may papararating sa customers or sa consumers mo yung product mo. And then, sinasabi daw, in terms of, kasama rin dito, sa places yung tinatag natin na B2B, B2C, and then B2G. So, ano ba itong B2B? B2B means business to business, B2C means business to customer, and then B2G means business to government.
Okay? So now, let's proceed with the product distribution type. So ano-ano ba itong mga product distribution types natin? First is exclusive distribution. Is limited to select number of dealers, usually one or a few. So, with exclusive distribution, ito naman, yung product na iisa lang yung distributor. So meron siyang exclusive distributor. So kung nabanggit ko sa inyo noong orientation natin, 'di ba? When I am introducing myself, 'di ba? I work at Valiant. And then si Valiant, isa sa mga brand ni Valiant is yung Canon. So basically, ang alam lang ninyo kapag sinabing Canon, kung hindi yan papel, kung hindi yan camera, printer, di ba? Yun yung pinakakilala natin pagdating sa Canon. But aside from that, meron din Canon paper. Okay? Si Canon paper is an imported product na kung saan nakakarating siya dito sa Pilipinas through Valiant before. Okay? So, ang exclusive distributor ng Canon paper dito sa Pilipinas is si Valiant. Then from Valiant, tsaka niya din-distribute into different stores dito or different merchandisers dito sa Pilipinas. Okay? So, exclusive merong exclusive distribution. So, lahat ng pagdi-distribute from the other country or pinaka-origin ng product, pagdating dito sa Pilipinas, ang nagdi-distribute lang yan is si Valiant, okay? So, another example, if you are familiar with Best Buy products ng National Bookstore or ano pa ba to? Sige, yung Best Buy na lang muna. Okay? Yung Best Buy product ni National Bookstore, 'di ba? Lahat ng ganyang brand na Best Buy sa National Bookstore lang mabibili. Hindi yan mabibili sa Office Warehouse, hindi rin yan mabibili sa Expression, tanging kay National Bookstore lang, okay? So yun yung tinatawag natin na exclusive distribution. Doon lang siya particularly mabibili sa isang store, okay? So yun yung exclusive distribution. Next, intensive distribution. Intensive distribution, used mostly by fast-moving consumer goods and convenience goods, involves making a product available in as many retail outlets as possible. Ang intensive distribution naman, opposite naman ito ni exclusive distribution, na kung saan yung produkto na ibinebenta or minamanufacture mo or nilalabas mo, available widely. Hindi lang sa isang store but in most of the stores, kasama na rin yung mga sari-sari store. So sabihin na lang natin yung ballpen. Halimbawa, manufacturer ako ng Dong-A na ballpen na brand. So, hindi lang naman siya kay National Bookstore available. Available din to sa Office Warehouse, available din kahit sa Expression at sa iba-iba pang mga tindahan at sa different stores available siya. So yun yung tinatawag natin na intensive distribution. Okay, marami ang nagdi-distribute ng particular product na iyon. And the third one is selective distribution. Use position between exclusive and intensive distribution. This involves the use of more than one but not as many dealers as in intensive distribution. So si selective distribution naman nakapagitna. Okay? Hindi siya exclusive distribution at hindi rin naman as many as intensive distribution. Okay? That is selective distribution. Wholesaling is the sale of goods to others to be resold. So if you are familiar with wholesaling, ang pagkakaintindi natin kapag sinabing wholesaling, maramihan, bulto-bulto, di ba? So mostly nangyayari ang wholesaling kapag business to business. Bakit? Kasi from one business, bebenta sa isa pang business na kung saan yung particular business na yun, siya yung magre-resell nun into end consumer or sa end user noong particular product, and that is wholesaling. And retailing is defined as the sale of goods or services to the final customer for his personal consumption. So ito naman yung tinatawag natin kanina na B2C, na business to customer, na kung saan ang pagkakaintindihan natin pag sinabing retailing is yung mga tingi-tingi, di ba? So dito naman ngayon papasok si B2C na kung saan from business direct sa end user or business to consumer yung nagiging sistema. Okay. Now, let's proceed with the fourth P. Yan, last P na tayo, which is yung promotion. If you want people to buy your product, you must make sure they know about it. Among the 4 P's of marketing, promotion is one that many people do not take seriously. So, yung promotion, ito ginagamit natin, syempre, para makilala yung produkto natin. And sabi nga, sa ibang businesses, ito yung hindi tinitake seriously or last option na or pinagwawalang bahala
in terms of promoting the product, yung promotion daw. So, yung iba, talagang ito yung pinaka-last option kasi nga mahal ang mag-promote ng product at magastos. So, meron tayong different types of promotion later on. So, in promotion, you need to determine how will you get your marketing message to your target market and when you will begin promoting it. If the product is seasonal, knowing when and how to promote it is crucial. So, kailangan mo kung ano yung message na gagamitin mo para maparating yun doon sa customer mo. And sinasabi nga rin daw na knowing yung season ng product, crucial daw yon. Okay? So, meron tayong mga produkto na seasonal, okay? So sabihin na lang natin yung mga notebooks. Yung mga notebook, basically mabenta talaga 'yan. Lalo na lahat ng mga paper products, mabenta 'yan kapag bago mag-start ang pasukan. So basically mga na around April, May, yan, June, diyan mabenta yung mga yan. So if you are about to make a promotion for that particular product at seasonal, kailangan alam mo kung ano yung season ng product mo. Okay? Kasi kung magke-create ka ng promo or ng promotion for that product at hindi niya naman season, sayang lang yung effort, gastos lang kasi kahit anong promotion na gawin mo, hindi pa rin bebenta kasi nga hindi niya season. So, kailangan alam mo yung season ng product mo. Kailan yung pinaka-peak niya. Okay? So, halimbawa na yung mga airline companies, di ba? So, nagpo-promote yan kapag kadalasan maglalabas yan ng sale kapag kung hindi payday, ganyan, yung mga year-end na kung saan may pera yung tao para kapag naglabas sila ng sale nila, may pambili agad, may pambayad agad, okay? So, yun yung tinatawag natin na promotion, lalo na kapag seasonal, okay? Promotion is a very important component of marketing as it can boost brand recognition and sales. Promotion is comprised of various elements like the sales organization, public relations, advertising, and sales promotion. So, meron tayong different types of promotion. So, ano-ano ba iyang mga yan? So, unahin na natin yung advertising. Is defined as any paid and public presentation of products, services, or ideas by an identified sponsor through a medium. So, yung advertising, binabayaran to. Okay? Binabayaran para ma-promote or para maipakilala or ma-publicize yung product or yung brand natin. So, ito yung tinatawag natin ng mga advertisements. Okay? So, ano-ano ba yung different forms of advertisement? But before that, ano-ano ba muna yung mga advertising objectives? Bakit ba tayo nag-a-advertise? Okay? Una is to build awareness. So, to build awareness, syempre, para maging aware yung market natin na nag-e-exist yung product natin na may ganong product pala. So, with the help of advertising and with the help of advertisement, they are aware na you exist. Okay? Next, to inform. So, to inform the market about your product. Ano ba yung ino-offer mo? Ano ba yung mapapala ng market mo dyan? Okay? Then, to persuade, of course. Kaya kasama yan sa pag-a-advertise para ma-encourage natin yung customers natin na bumili noong produkto natin. Then, third one is to remind. To remind them na meron pang other options which is your product, okay? So, kung pinakakilala na yung leading brand in a particular industry, okay? So, with the help of your advertisement, nare-remind mo sila na may options pa, hindi lang yung leading brand, okay? So now, we will proceed with the different types of advertisement. So, unahin na natin yung types of media and techniques used in advertising. So, unahin na natin ang traditional media. So, for the traditional media, we have radio advertisements. So, radio advertisements, ito yung mga naririnig natin sa radio. It's either in AM or FM. Okay? So, unahin na natin ang ayan, wait lang. For the radio advertisements, meron niyang advantages and disadvantages. Ano ba ang advantage ng radio advertisement? First advantage of radio advertisement is relatively inexpensive daw. So, hindi naman kasi ganun kamahal mag-place ng ads
pagdating sa radyo. And then target marketing possible din daw. Bakit at papaano? So, possible din daw ang target marketing dito dahil una sa radyo, meron tayong tinatawag na AM frequency and FM frequency. Kapag FM ang frequency, ang mga nakikinig dyan, kadalasan general age, mapabata, mapamatanda, okay? And then, sa AM naman, alam na commonly, pinaka-familiar sa atin, or ang alam natin kapag AM, mostly na nakikinig dyan, yung mga medyo may edad na. Okay? So, kung ang produkto mo, para sa mga may edad, so, basically, ipi-place mo yan doon sa AM station. Pero kung ang product mo naman is for general age or general market, whether matanda or bata, dyan mo yan ipi-place sa FM. Okay? Then, ang disadvantage lang nito is audio lang yung naririnig. And then, frequency required for effectiveness. So, kailangan nga ng frequency. Pagdating kasi sa radio, di ba, may mga station or may mga radio stations sa kung saan hindi naaabot yung ibang lugar. So, ibig sabihin, hindi makakarating doon yung advertisement mo about your product. Doon sa mga areas na hindi abot ng frequency ng station na pinaglagyan mo ng advertisement mo. Then, now let's proceed with the print media. We have newspaper and magazine. So, for the newspaper, ang advantage daw niya is target marketing possible. Okay? So, kasi nga, kapag halimbawa pang matatanda yan, yung produkto mo, alam naman natin, karamihan na lang ng mga nagbabasa ng dyaryo ngayon, yung mga may edad na, di ba? So, pwede mo yan i-place dyan sa newspaper. Disadvantage niya is spillage and then poor image quality. Spillage kasi madaling masira, and then poor image quality dahil ang dyaryo black and white lang, di ba? So, hindi ganda yung quality ng image. Then, magazine, good image quality, kasi nga, colored. Okay? And then, disadvantage niya is yung long lead time. Bakit? Kasi hindi naman araw-araw nag-i-issue ng magazine, di ba? So, it's either once a month or every other month, di ba? So, yun yung disadvantage nun. Now, sa TV advertisement naman, ang advantage nito, aside from the audio na naririnig natin, meron din tayong video na nakikita and meron ding movement, okay? Wait lang ha. Malamig na iniinom ko. Okay. So, ang advantage naman, aside from the audio, video, and movement, the advantage ng TV advertisement, isa din sa advantage niya is yung target marketing possible. Bakit? Kasi, ang mga TV shows sa isang TV network, meron diyang may mga pang matanda, may pang bata, and then, kung ang produkto mo ay pang matanda, ipi-place mo yan doon sa yung advertisement mo is ipi-place mo doon sa mga shows na pang may edad. Pero kung ang produkto mo ay pang bata, ipi-place mo yan doon sa mga shows na pambata. Okay? Kaya possible yung target marketing. And then disadvantage is expensive. Mahal naman kasi talaga ang mag-place ng advertisement through TV. And then frequency necessary for effectiveness. So kung yung TV network na pinaglagyan mo ng advertisement hindi umaabot sa ibang areas, yun yung disadvantage niya. Hindi rin makakarating doon yung advertisement ng product mo. Okay? Next. So now, let's proceed with the alternative media and techniques. So ano-ano ba ito? First, cinema advertisement. So ang advantage naman ng cinema advertisement is katulad din sa TV na audio, video, and movement. Merong naririnig at merong nakikita. Another advantage is larger than life. Kasi nga naman sa big screen makikita, di ba? And then, relatively inexpensive, hindi siya ganun kamahal. Ang disadvantage lang daw ng cinema advertisement is not cost-efficient, limited to reminder advertising, and short attention span. Okay? So, not cost-efficient kasi parang gagastos ka pero parang hindi siya worth it. Kasi nga, yung ilalagay mo na advertisement doon, isang beses lang naman mapapanood ng mga makakakita nun, and at the same time, maiksi lang yung kailangan mong i-place doon sa
spot na ibibigay sa iyo or sa slot na ibibigay sa iyo. Okay? Kasi nga, hindi naman pwedeng pagkahaba-haba yung advertisement na ilalagay mo sa cinema advertisement kasi hindi naman pumunta ang mga tao sa sinihan para manood ng patalastas, kundi manood ng movie. Okay? Kaya yun yung disadvantage noon. Then short attention span kasi nga saglit lang siya mapapanood. Isang beses lang bago magsimula yung show, 'di ba? So 'di ba kapag nanonood kayo, kung nakanood kayo ng sine, 'di ba may mga patalastas muna bago mag-start yung movie, 'di ba? So yun yung tinatawag natin na cinema advertisement. Next, billboard. So, billboard ito, kadalasan yung mga nakikita natin along the way. 'Di ba yung mga naglalaki ang billboards diyan. So, advantage niya, relatively inexpensive, larger than life, then exposed to many potential customers. Relatively inexpensive kasi hindi siya ganun kamahal, larger than life kasi nga napakalaki, and then exposed to many potential customers kasi nga lalo na sa mga public places, maraming dumadaan, marami talaga nakakakita noong billboard. Okay? Ang disadvantage lang daw niya is short message only. Hindi mo po pwedeng damihan lahat ng message, damihan ng message ng billboard kasi nga kapag dinamihan mo yan, magiging lilit na yung characters na ilalagay mo dyan. Then masyado ng compress pa para ma-overloaded na ng information yung billboard. Kaya kailangan short message lang siya. Kaya limited lang siya sa reminder advertising only. Then another disadvantage niya is maybe damaged by elements kasi nga kapag umulan, ayan, sira agad, 'di ba? Kapag mahangin, pag may bagyo, sira agad. And then legal restrictions. So if you are familiar with the naging issue before na nagkaroon ng pina-turn down na billboard ng bench somewhere in Guadalupe. Kasi sa Guadalupe napakalaki talaga ng billboard ng bench diyan. Okay? So meron diyang pinatanggal noon na billboard ng bench kasi sa sobrang laki parang marami kitang-kita talaga. Even hindi lang mga matatanda pati mga bata na mga minors or mga underage. Then yung billboard kasi na nakalagay doon is ng bench is mga naka-underwear yata. Okay? So, pina-turn down yon. So, in terms of, because of that, nagkaroon na ng legal restrictions pagdating sa billboard. Okay? Next, website. So, for website, ang advantage nito is low cost, mura lang, high level of detail, customized and interactive. High level of detail kasi nga lahat ng information pwede mong mailagay dyan. Ang disadvantage lang niya is must be upgraded regularly. Okay? So, baka siya naging disadvantage kasi bukod sa matrabaho, yun nga, kailangan mong i-update regularly. Kaya siya nagiging matrabaho, kaya siya disadvantage. Okay? Next is social networking sites. So, sa social networking sites, ito yung mga nakikita natin sa social media, sa Twitter, sa Facebook, ganyan. So, kung may mga nakikita kayo mga post sa newsfeed ninyo na sponsored na post, ayun yun, paid advertisement yon. Okay? So, isa lang daw sa disadvantage nito is maybe ignored. Kasi nga naman, 'di ba? Lalo na kung hindi ka naman interested pag sa Facebook 'yan o kaya sa Twitter, scroll ka lang ng scroll, 'di ba? So madaling na-i-ignore yung advertisement mo. Next is online advertisement. So, online advertisement, ito naman yung mga nagpa-pop out bigla kapag while you are online. It's either in games or sa YouTube, 'di ba? Kapag sa games, after 15 seconds or 5 seconds, ine-X mo na agad yung advertisement. Kapag sa YouTube, after 5 seconds, nag-i-skip ad ka kaagad, di ba? So, yun yung disadvantage ng online advertisement. And then, ang advantage daw niya is low cost kasi nga naman, mura lang naman talaga. Okay? Next is transit advertisement. Transit advertisement, ito yung mga nakikita natin sa sasakyan. Okay? Sa LRT or sa mga trains, ito yung mga nakabalot. Ako nakikita ko lagi sa LRT, lalo na pag Christmas season, yung balot na balot yung trend ng advertisement ng Coke. Nakakatuwa lang siya tingnan yung kulay pula. Ang haba-haba. Pag nakikita mo dumadaan, yan, yung Coke, di ba? Parang nakikita rin natin sa TV. Diba? Aside from trains, sa eroplano, meron din. Meron ako nakita na eroplano ng AirAsia, binalot naman ng pure gold na advertisement. Okay? So, aside from that, sa mga bus, yung nakikita natin, di ba? Kung hindi sa side, sa likod.
Okay? Then kapag sa mga taxi naman, sa ibabaw ng taxi o kaya sa likuran ng taxi, di ba? So yun yung tinatawag natin na transit advertisement. So ano bang advantage nito? Relatively inexpensive kasi hindi naman siya ganun kamahal. Then consistent daily audience. Okay? So habang umaandar yung sasakyan na yun na pinaglagyan mo ng ads mo, marami at maraming makakakita nun. Araw-araw, merong nakakakita noong advertisement mo. Ang disadvantage niya is short message only and limited to reminder advertising only. Okay? Kailangan maiksi lang yung content ng ng advertisement mo kapag transit advertisement ang ginamit mo. Bakit? Kasi nga moving yan, okay? Hindi naman pwedeng i-full details mo lahat yan na napakaraming details na lalagay mo dyan. Tapos yung makakakita, hindi rin naman mababasa kasi nga moving. And hindi naman sasabihin ng mga magbabasa niya na ay, wait lang. Babasahin ko muna yung advertisement. Hindi naman po pwedeng pahintuin muna yung sasakyan para lang mabasa yung advertisement, di ba? Kaya, kailangan limited siya sa short message lang, okay? Or reminder advertising lang. Kasi nga, moving yan. At saka para madaling mabasa yung advertisement na nakalagay dyan. And then, third one is, may be damaged by elements. Isa din na siya sa disadvantage. Lalo na yung lalo na pag sa bus, yung kapag pinlace yung advertisement sa likod ng bus, 'di ba? Mausok kapag ang bus na napaglagyan smoke belcher at napakakapal ang usok. Lahat ng usok napunta na doon sa advertisement na naka-place sa likuran ng bus. So, hindi na nakita yung advertisement, yung usok na ang tumakip doon sa ads mo. And that is transit advertisement. And then, another form of promotion is promotion din daw. Ano ba itong promotion na ito? So, bukod dun sa pang fourth P na promotion, ito naman yung promotion na ito, part siya. Part ito noon, na kung saan, ito yung mga activities nga daw. Our activities are a series of activities that are intended to boost the sales of a product or a service usually short term. These are actions a company can take to stimulate customers to buy immediately than later. Okay? So, ito naman yung mga promo, like yung mga sales, mga buy one, take one, yan. So, meron daw tayong two types of promotion. Una is the trade promotion, and then the second one is consumer promotion. Ano ba itong trade promotion? Itong trade promotion, ito yung mga promo na ibinibigay natin sa intermediaries or dun sa pinaka-reseller or dun sa seller noong produkto natin. Okay? So, halimbawa, ako ay nagbebenta ng leche plan at kayo yung mga reseller ko. Kunwari, lahat kayo yung reseller ko. Okay? And then, bibigyan ko kayo ng promo na kung saan kapag nakabenta kayo ng 100 pieces ng leche plan, bibigyan ko pa kayo ng additional 10 pieces for free. Para maibenta din ninyo, then additional kita yun sa inyo. And that is trade promotion. Okay? Yung promo, binibigay mo doon sa intermediary or doon sa reseller. Unlike kay consumer promotion, ito naman is direct doon sa end user or doon sa customer mismo yung promo. Okay? Sabihin na lang natin na pag nakabili sila ng ganito ganyan, worth ganito ganyan, may makukuha silang free. That's promo. Okay? Sabihin natin may makukuha silang discount. That's promo. Sale, promo din yan. Okay? Buy one, take one, promo din yan. So, yan yung mga once na consumer promotion, naka-direct yung promo doon sa consumer mismo. Okay? So, or doon sa end user noong product. Then, personal selling. Personal selling, one best example of this is yung mga Avon, yung Natasha, yung Tupperware, personal collection, boardwalk, yan yung tinatawag natin na personal selling. And even yung mga networking, that's personal selling. Na kung saan meron silang mga dealers na direktang nagbebenta sa consumer. At personal na binebenta yung produkto sa consumer. Kaya siya tinawag na personal selling. And then public relation is, ito naman yung parang mga ginagawa nating for a cause. Okay? Like, yung ginawa ni ABS na takbo para sa Ilog Pasig, para mga fun run for a cause, na kung saan kakandak sila para gumanda yung image ng isang organization. Okay? So, sabihin na lang natin, itong public relations is part din ng CSR or ng corporate social responsibility ng isang organization or ng isang company or ng isang business. Okay? Then, publicity is a communication written and produced by public relations professionals intended to create a favorable public image for a client. So, ito naman pong publicity, written form na ito noong public relations kanina.
Okay, na kung saan sinusulat sa isa, it's either in a news article, yan, or in a magazine, kung ano yung magandang ginawa ng isang particular business or organization. Okay? And that's it.